guys, this is Ces again and we are here sa another episode ng ating Cesspectacular vegan recipes. So ngayon, ang i-share ko sa inyo ay vegan paella or vegetable paella. So ano ba yung paella or paella? So ito ay Spanish dish na merong dalawang klase, meat-based at saka seafood-based paella. Pero ngayon, dahil yung parehong seafood at meat ay hindi natin pwedeng kainin or hindi ko kinakain personally, ang gagawa tayo ng aking vegan version ng paella. So, ano ba yung mga ingredients ng paella? Sobrang simple lang ng mga nakita kong ingredients, pero yung difference talaga is yung rice na gagamitin. So, yung gagamitin natin dito is the short grain rice, and ito yung itsura niya. So, ganyan yung itsura niya sa kamay niyo. Ito din yung ginagamit sa mga sushi, ayan, sa mga tempura, yan yung ginagamit. Short grain rice. Ang advantage ng paggamit ng short grain rice is nag-hold ito ng mas maraming water. So, of course, the usual natin na ingredients, garlic, onion, white onion, a lemon, and then, 3 kamatis yung gagamitin ko dito. Pero, aside from that, kasi wala akong smoked paprika, hindi pala ako nakabili. So, gagamit tayo ng tomato paste para mag-add dun sa red color nung ating paella. Tapos, gagamit ako na lang siya ng cayenne pepper para medyo spicy ng konti. Tapos, red bell pepper. Tapos, mushroom for our meat substitute. Siyempre, dahil hindi tayo nagmi-meat. Garbanzos. 1 cup ito, pero kung gusto nyo pandamihan, okay lang. Of course, green peas. Ayan, puro canned tayo. Tapos, of course, your salt, pepper. Tapos, bay leaves. Ayan, para mabango. Tsaka, parsley. Tapos, yung pinaka mahal na ingredients dito sa na to is yung saffron. Ayan. Yung saffron na yan, sobrang mahal nito. Nagulat din ako sa presyo, 220, ganyan lang siya, kakonti. Pero, sabi naman sa mga reviews na nabasa ko, worth it naman daw yun. Of course, we will be using extra virgin olive oil para sa ating base. Tapos, nag-prepare na rin ako ng vegetable stock. Nilagay ko lang siya dito, pero vegetable stock yan. And spinach for garnishing. So, ayun, let's start. So, ito, chop natin. Tanggalin natin yung seeds. Again, yung sinishare ko, So, yung sinishare ko, yung mga ganito, yan. Hindi ko yan tinatapon basta-basta. Nilalagay ko siya sa isang, resealable bag. Tapos, pini-freezer ko siya. Pwede na yan. Tapos, itabi natin kasi, magagamit natin yan sa vegetable broth natin. Ayun, so gumagawa ako ng sarili kong vegetable broth kasi hindi siya readily available dito sa atin. So ito, dadice natin. Diba sa mga supermarkets, ang lagi lang broth doon, chicken broth, beef broth. Wala pa ako nakitang vegetable broth. Late na sangkalan ko, no? So, sa mga nanonood dyan, sa mga top fans ko, na, may mag-sponsor sa akin ng, mga top fan ko dyan, yung mga nasa Hong Kong, laging nanonood sa atin. Baka naman, no? Sangkalan lang yan. Yan. So, this one, sayang naman to.
I forgot this. Ayan. So, our olives. It should be cooked in a wide shallow pan. Pero kasi wala naman akong wide shallow pan. So, let's make do of what we have. So, ayan. First, guys, is your extra virgin olive oil. So, ayan. So let's saute our garlic and onion. Our tomato paste. Ayan. Ayan siya kadami. Our tomatoes. And pepper. Ayan. Dahil later, okay lang na medyo maalat to. Kasi later, lalagyan na natin siya ng rice. Tapos, hindi na natin siya hahaluin. So, pepper. Hindi na siya hahaluin. Hindi na siya pwedeng haluin. Let's add our red bell pepper. So, magtitira ako ng konti for garnishing. Add our mushrooms. And let's add our green cheese. Ayan. Rice. And then let's add our vegetable sauce. And then our very expensive saffron threads. Kita nyo ba yun? Parang nawala na lang ng bigla. So, ayan. So, ito. Ganito lang kakonti yung ilalagay ko. So, ayun guys, tapos na nating lutuin yung ating vegan paella. Kino-cool down ko lang siya before we eat it to ensure na yung init niya, maluto talaga siya dun sa sarili niyang init without helping nung stove. And then, while doing that, let's prepare yung garnishing. Yun. So, here's our spinach and our, you call this? Lemon wedges para sa ating garnishing. We can also add a little olives para sa garnishing natin. So, let's see how it goes. So, ayun guys. Titikman na natin yung ating vegan paella. Ganito pala yung paella. Sarap. Sarap. Mainit lang. Mainit. Ama siyempre, maya-maya. Kakaluto lang yun. So, ayun. So, ito try natin. Tuwa. Ayan. O, kain na tayo. Sarap na. Ayun yung saffron threads, oh. Iisa. Harap. Hindi mo na binalik. Alright, kukuha ko na sa akin. Sulit yung saffron na napakamahal. Sulit yung saffron. Ayan. Pasok tayong dalawa sa camera. Ang laki mo kasi. Ayan.
Ang sarap. Sakto lunch na. Look at my plate. Kita niyo ba? Ayan. Try ko squeeze. Kasi sabi nila, masarap daw yung meron nito. Okay. So, totoong reaction ko. Ang harap. May lemon. Ito, maibabaw. Yeah. Yung lemon yung pantanggal ng umay doon sa buong dish kasi masyado siyang flavorful, 'di ba? Oh, ang sarap. Sobrang ang sarap nga niya. So yun guys, thank you. Naka-record yan, 'di ba? Okay ba? Yung ano, phone. So yun guys, thank you so much for watching this video. I hope nagustuhan niyo tong vegan paella. Like, nagustuhan namin siya. Ayan, if you want to try this, nasa description below yung ating ingredients and the procedures. You can check out my blog din, ipopost ko din siya doon. And my Instagram account. If you like this video, give it a thumbs up and subscribe to my channel for more Cesspectacular vegan recipes.